Okay, ito para bukas, Saturday. Ating lechon. Meron tayong dalawa. May nakasalang pa doon. So, ito yung 40 to 49 pounds. Okay na yung isa. Kasalang na doon. So, titingnan natin mamaya. Yan, ready na oh. Ito nakabuka. Nakabuka yan no. Tanglad. Nandun. Lemongrass. Andun, lemongrass, tanglad, tapos yung onions, spring onions. Ganyan diskarte. Tapos yung mga spices ko. Yan, naka-attach lahat yan. May pineapple din yan. So nakabukas yan, oh. Nakabukas yung aking ito. Tapos tatahiin ko to. Pag tinahi ko yan, pasok na yan. So lahat yung mga ingredients pasok. Dati hindi ko ginagawa to, ngayon ginagawa ko na. Ayan, nakabuka. Ayan oh. May tanglad din yan. Lahat, itong tanglad ko galing sa talim ko yan. So lahat yan dito, lahat ng mga ingredients ko. So yan no. Meron din yung ano dyan, rosemary. Kita nyo yung rosemary dyan, no? At ng spices, kakapit lahat yan. Pag tinahi ko yan, yan, panalo na yan. So, yan yan. Okay. Okay, natahi ko na yung ating lechon. Nilagyan ko ng salt para matanggal yung excess ng water. Tingnan nyo, bumabasa-basa na siya, oh. Ganyan lang, salt. I-rub mo lang, yan. Bukas pupunasan ko ulit yan as early as 5 AM. Okay? Habang nanonood tayo ng Big Brother Vlog. Yan. Yan o, Big Brother Vlog. BFP. Subscribe nyo yan, no? Ay, wala pala BFF. Best Friends Forever pala yun. Bakit? Big Brother Vlogs. Yung pinakamababa na sahod ay 23,000. Habang tayo ay ito medyo natanggal na yung mga water. Bukas yan, kaya maaga tayo gigising. Okay, babush. Imagine that yung ano binibigay na ano ba yan yung Okay ito ready na. Ito yung 40 to 49 pounds na kaninang inaayos ko. So marinated na yan. Ganyan na pagtayo. So ito yung 40-49. Ganyan ako mag-ano. Bukas maga ako gigising mga 5 AM. Habang nanonood tayo ng Big Brother Vlog. Kanina pa to eh. para maalis yung Actually, mga nakikinig lang ako. mga haka-haka. Yun lang naman ang magpapaano Ayan, sa Big kanya Brother na Vlog. talagang Subscribe natin yan. Pero as long as na hindi siya nagbibigay ng SALN niya. Sino? So yan ang ating 40 to 49 pounds. Ito yung 70 to 79 pounds. So ito struggle to bukas kasi may biyak to eh. So ang labanan kung paano ko mapakrispy ito. So let's see tomorrow. Kaya we need to wake up early. Okay. Ayan, marinated niya. May asin na yan. Ito, diyan ko na malinis na higising ako 5 AM. Ito medyo malaki ito. Itong isang oven ko. Tapos isang oven ko pa. Meron pa akong isa doon. So, yun. While listening to Big Brother Vlogs. And all. Okay, babush.